Hello mga suking viewers! Kamusta kayo? Sa araw na to, mayroon akong gustong i-share sa inyo maraming recipe. Yung mga ibang ingredients na kukuha ko sa aking backyard garden. So, yung una nating iluluto, yung corn na may kale. So, igisa muna natin yung bawang, sibuyas, hipon, tsaka lagyan din natin ng patis. Ilagay na natin yung ating mais. Itong mais na to, ito yung frozen na nabibili sa Asian store. Ito yung mais sa atin, yung malagkit na mais. So, iniwa-hiwa ko siya. Manipis lang ang paghiwa mo dito. Tapos, lagyan natin ng salt and pepper, asin at paminta. Tapos, lagyan natin ng nilalagay ko mainit na tubig. Nagpapakulo ako ng separate na tubig para mabilis siyang kumulo. So, lagyan ko ng mainit na tubig. Pakulo natin hanggang sa lumambot yung mais. Yan. Malambot na siya. Tingnan natin kung malambot na. Ayun, pwede na to. Tapos pag malambot na yung mais, pwede na natin ilagay yung ating yung kale natin. Usually sa ganitong recipe ang nilalagay nila ay ang spinach or dahon ng ampalaya, but dahil marami akong kale na tanim, so naisipan kong kale. Pero masarap pala siya kasi ang kale hindi siya mapait at saka wala siyang masyadong hindi matapang yung lasa niya. Wala siyang ibang, parang spinach din siya, wala siyang masyadong amoy, kakaibang amoy so yun, ito yung recipe na to, nagustuhan ng anak ko. Tapos yung isa na naman gagawin natin, pipitas tayo ng malunggay, gagawa tayo ng waffle, chocolate waffle with malunggay. So ito para sa mga anak ko kasi hindi sila kumakain ng gulay. Yung isa kong anak, kaya ginagawa ko pag nagluto ako ng waffle, hinahaluan ko ng gulay. So tapos lagyan natin ng konting chocolate. Ayun, magugustuhan nila yon. Yan. Tapos lagyan mo ng butter, sausaw mo sa asukal, or pwede mo lagyan ng Nutella, or pwede mo isawsaw sa maple syrup. Depende sa inyong preference. Ang isa nating gagawin ay turon. So, wala akong tanim na saging, pero pinakita ko lang sa inyo para isa kasi ito sa mga favorite ng mga anak ko, kaya pinakita ko kung paano magluto ng turon. Tapos yung isa naman nating gagawin ay yung ginisang monggo na may talbos ng kamote, alugbate, at saka may dahon ng ampalaya. Ito yung monggo. Tapos yung sili na green na yan, galing din yan sa aking backyard garden. Next na iluluto natin, ampalaya. Pero hinaluan ko siya ng sigarilyas kasi binigyan ako ng hipag ko ng sigarilyas. Binili niya sa kaibigan niya. So, lagyan natin ng sardinas. Ginisa ko yung sardinas sa bawang at sibuyas na may kamatis. Tapos ilagay natin isabay na natin yung sigarilyas at saka ampalaya. Kuluan natin hanggang sa lumambot. Lagyan natin ng asin. At saka lagyan nyo ng asukal. Don't forget na lagyan ng asukal para mawala yung pait ng ampalaya. Pag naluto na yung ampalaya,
pwede na natin ilagay yung itlog. Side fryer. Kaya kung napapansin nyo, lahat ng mga niluto ko, yung ibang mga ingredients, pinitas ko lang sa aking maliit na halamanan. Tagalog na Tagalog, halamanan. Ayun. Tapos, ayun, check na natin kung luto na yung itlog. Masarap siya pag ihalo mo yung ampalaya at saka sigarilyas kasi malutong-lutong yung sigarilyas. Yeah, kaya kung nagsawa na kayo sa paglagay ng karne or try nyo rin tong sardinas sa lagay nyo sa ampalaya. Tapos, yung isa nating luluto, yung manok naman, lagyan natin ng rosemary, pampalasa. I-bake natin yung manok, lagyan ng butter, lemon, salt, pepper, rosemary, i-bake nyo. Ayun, napakasarap niya, no, na maaamoy mo yung rosemary. So, yun na yung mga recipe na gusto ko i-share sa inyo. I hope i-try nyo at kung magustuhan nyo, please comment below. And please don't forget to share and subscribe. Thanks for watching. Bye-bye!